Hindi ko alam kung makita yan sa camera kasi tig-isa lang talaga yung snow. Kasama ko yung kaibigan ko, si Helena. Subukan nga natin mag-ano dito. Madulas yung medya. O si Helena, ang galing na niya. Uy, uy, uy. Healthy ito, maganda sa katawan. Ayan, yung dati namin pinupuntahan. Naipakita ko na ito sa last na mga vlogs ko. Ito yung pinaka-importante. Nandito kami ngayon sa indoor na playground. Kasama ko yung kaibigan ko, si Helena. At yung mga bata kami nagtatapi dito. At yung mga bata naglalaro. Sandali. Sandali, papakita ko sa inyo. Ayan yung mga bata, Ayun si Liam at si Lucas. Enjoy na enjoy yung mga bata. Kami dito nagchichismis. Subukan nga natin mag-ano dito. Madulas. Kasi yung socks namin hindi pang ano. Ayun. Ich gehe vor, weil ich rede noch ein bisschen. Madulas yung medyas kasi kailangan kung nag-ano ka dito, nag-parkour ka dito, kailangan yung socks mo may ano, para hindi ka madulas ba? Hindi ko alam ang tawag. Si Helena, ang galing na niya. Yung mga bata may medyas na para hindi madulas ba? Iba yung gamit nila, kaya okay lang sa kanila. Pero kami, medyo mahirap. I-try ko nga rin ito. Uy, uy, uy. Hinahanap niyo yung mga bata kasi magsasarado na sila. Pero hindi namin alam kung saan sila. Kaya hanapin natin. Nandun pala sila sa Tiger. Punta nga tayo dun. Uy, uy, uy. Nandun sila sa may Tiger. Ito. Oh Gott, Helena, verirren wir uns hier. Saan na si Helena? Und wo ist der Weg? Oh Gott. Hindi na namin alam yung daanan namin. Jetzt. Dito na. Papakita ko lang sa inyo itong pinuntahan namin kasi wala nang tao. Pwede tayo mag-ground kaunti. Dito may upuan, pwedeng umupo yung mga parents. Deswegen sind sie mir hier rausgerannt. Ja, genau, da kann man hier und dann hier so rein. Liam, Lukas, wir müssen jetzt raus, weil die machen jetzt zu. Kommt an den Tisch. Si Liam naglalaro. Kaya nandito na naman ako sa kusina. Magluluto lang ako ngayon ng broccoli tsaka carrots and rice. Tapos may ulam pa na adobo. Yung linuto ni Jeff kapon.
Tapos mamaya lalabas kami. Si Jeb naghiga lang konti kasi parang pagod. Hello. Hello. Pagod si Jeb kaya humiga lang siya ng konti. Kaya yun, hinihintay namin siya. Gutom na kami kaya magluluto na lang ako. Inom lang ako ng red beets na ano parang na press na red beets parang para mainom. Healthy ito, maganda sa katawan. Tsaka para sa dugo. Kaya paminsan-minsan umiinom ako ng mga ganito. Red beet juice, ganun palang tawag. Minsan din, umiinom ako ng carrot juice, ganun. Maganda rin. Kailangan hugasan ko muna yung mga kaldero. Lumabas na kami ni Liam. Medyo dumidilim na. Pero okay na. Okay lang yun. Si Liam daw ang mag-film sa akin, sabi niya. Yeah? Yeah. So punta kami ngayon sa park, sa dati naming pinupuntahan. Para makapaglaro siya dun sa may playground. Si Liam naka-roller na naman. Tapos mamaya darating si Jeb pero kakain pa daw. Sabi namin mauna na kami kasi kumagabi na sayang yung oras. Kaya yun. Tapos mag-grocery pa kami. Yung dating gawa. May ginawang pang ng bata dito. May dito sa puno ya. So ganilay kaya see at may ladder daw doon. Gusto niya i-try. Sabi ko nakasarado naman dito pang private lang para sa mga nakatira lang dito sa bahay na ito. Kaya tutuloy na natin. May konting snow, medyo konting nag-i-snow. Hindi ko alam kung makita yan sa camera kasi tig-isa lang talaga yung snow. Konti lang. Hindi siguro kitang alam ko may Christmas tree pa doon sa taas ng balkon. Hindi pa inalis. Yung dati naming daanan. Dito kami palagi dumadaan. Papunta sa park. Ito, close up yung hotel tour dito sa daanan namin. Malapit lang. Ayan, malapit lang kami sa park. Magko-cross na lang kami sa street. Das rot noch. Drück mal auf den Knopf. Kahit walang sasakyan dito. Hintayin namin yung red light. Mag-green. Medyo maputik dito. Wala na atang tao dito sa may playground. Kasi anong oras na? Alas 5 na ata. Meron pala. Tig-isa. Sin, no? Yeah. Okay. Meron pa daw bata sa binili. Ayan. Yung dati namin pinupuntahan. Naipakita ko na ito sa last na mga vlogs ko. Pero autumn pa ata dun ngayon talagang wala ng leaves. Alisin daw yung gloves para makapaghawak sa clinic clutter niya. Ano yung clutter ng Tagalog? Da kommst du jetzt so schlecht hoch wegen deinen Schuhen, gell? Die sind jetzt ein bisschen blöd, hindi siya makataas kasi yung boots niya. Medyo mahirap sa boots Geht, Liam? Kasi kung yung rubber shoes or nakapaa, mas madali yung butas bulldog. Wala siyang grip sa paa. Pero
tinatry niya. Schwieriger, gell, mit Stiefel. Maglalader ka na lang, Liam. Oh, schau, ist ob rutschig? Nee. Nicht nass? Okay. Ah, kaya pa din. Kasi matagal na hindi kami pumunta dito. Halt mich! Oh, da musst du wieder üben, Liam. Oh Gott. Mama, bitte red nicht, das lenkt mich ab. Ach so, okay. Sabi niya, di daw ako magsasalita kasi na out of yung concentration niya, parang nawawala daw, kaya i-film ko na lang na silent. Moment. Jetzt. Mama, halt schnell! Oh Gott. Meine Hände. So kalt, oder? Ja. Ah, malamig daw yung kamay, kaya nawalan siya ng... Mit den Handschuhen rutschig. Ja, mit Handschuh ist rutschig, Liam. Wir können es ja mal hier ausprobieren. Warte mal. Oh, rutschig, madulas. Mach mal. Kasi malamig yung ito yung Ja, hier. hawakan ba? Yung da? doon. Malamig kaya. Ja. Check mal. Try ko nga. Willst du probieren? Es geht eigentlich. Okay. Ich kann ja nebendran stehen. Sandali. So, tulungan ko lang magsuot. Oh. Kaya mo ba, Liam? Mag-isa? So, try mo nga. Kung okay lang. Pang test. Kung madulas. Und? Geht? Nee. Geht nicht. Nee. Okay, hindi daw madulas daw. Dann. Iba na lang. Dito na lang, Liam. Hier in der Rutschstange. Hier. Das ist besser. Okay. Rutschig. Da oben ist rutschig. Ist das Eis oder was ist da? Ah, madulas daw dan tataas. Soll ich echt jetzt? Ja, guck mal. Geht, oder? Soll ich? Ja. Also diesmal. Gut festhalten. Gut. Oh Gott, oh Gott. Das war zu schnell, ne? Oh Gott, ja. Oh, ja. Talagang mga bata, ang ano nila, parang very flexible, di ba? Tapos, kayang-kaya nilang hawakan yung kanilang katawan sa kamay. Ako, kung nagaganyan ako, ay naku, wala na. Ich will da nach Hindi oben. ko pa maiganon eh. Liam! Tumaas na siya doon, no? Vorsicht, das kann rutschig sein, ja. Oh. Moment. 1, 2. Gut gemacht. Hier war ich, 100 Mal war ich hier von oben. Mhm. Super gemacht. Gut. Oh, jetzt hast du dich aufgewärmt. Naka-warm up na siya. Okay, ich komme.
Du kannst auch da. Versuch mal deine Hand. Oh, dito may ano na Eis. Soll ich machen? Jetzt kannst du abmachen. Ja. Ang dilim-dilim na oh. Nag-on na yung mga lantern. Si Jeb wala pa. Pero katatawag lang parating na siya. Kami na ang last dito sa playground. Umalis na yung mga ibang bata na kasama namin. Gabi na dito sa park. Nasaan na si Liam? Liam, wo bist du? Ich seh dich nicht. Oh, ayan na. Yung hinihintay. Ja, ich komme gleich, habe ich gesagt. Warte kurz. Ups. Ah, danke. Ah. Dito kami ngayon sa sasakyan. Gusto ko lang iparinig yung mga church bells sa labas. Narinig yun ba yun? Ganda rin yung tunog ano. Dito na kami sa grocery. O si Liam may sasakyan oh. Ayan ang mga bata na nag-grocery sa Germany may sasakyan. Gusto naming itry itong bagong grocery na ito kasi bagong bukas. Curious kami kung ano yung mga benta nila. Nahihirapan si Jeb na mag-ano. Bigat yun. Kailangan natin saging. Damihan nga natin ng saging kasi mahilig kami sa saging eh. So, isa pa. Ito na yung mga binili namin. Beer. Beer ni Jeb. At yung mga ibang saging tsaka toast ganun lang. So, kasya ba yan? Kailangan natin sa weekend. Ito yung pinaka-importante. Mabigat. Yun. Liam, jetzt musst du aufstehen. Kailangan ibalik na natin yung sasakyan.